susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Amen. Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat. Praise God. Narito na naman tayo sa ating pong programang Tinig ng Pag-asa. Praise God. Ako po si Pastor Gab Cruzada ng Jesus Believed Up, Alaminos, Pangasinan. Tayo po mga kapatid ay pinagpala ng Panginoon dahil po sa social media tayo po ay nagkakadaupang palad. Amen. Kaya naman po sa pagpapatuloy ng ating pong pag-aaral sa gabi ito, samahan niyo po ako mga kapatid sa ating pong mga pag-aaralan na tayo po ay matuto pa ng malalim sa salita ng Diyos. Ano po? No? Magandang gabi sa bawat isa sa kayong pong mga kamanggagawa sa ugbasa ng Panginoon. Tayo po ay pinagpala ng Panginoon sapagkat ang Diyos po ay napakamabuti sa amin. Amen. Praise God. Sige po, bago po tayo mag-umpisa mga kapatid, bago po tayo lumawig sa ating pag-aaralan, samahan niyo po ako at sama-sama po tayo mga kapatid na dumulog sa paanan ng Panginoon at manalangin. Tayo pa yumuko. Amang Diyos na banal, napakadakila mo sa amin. Natunay nga po Lord na pinag-iisa mo kami Panginoon sa amin pong pagnanais na maunawaan pa Lord ang iyong mga kapahayagan sa gabing ito. Lord, dalangin ko nga po Panginoon na pakalinisin mo kami basbasan o Diyos at Lord, ang aming po mga pagkakasat, pagkukulang, patawarin mo kami Panginoon at ikaw po ang maging kapunuan sa mga kakulangan namin o God. Salamat po Lord, gabi mo po Panginoon na matabang lupa ang aming mga puso at mapagtamnan ang iyong mga salita at maunawaan namin Panginoon ang iyong mga kapahayagan sa gabing ito. Salamat po Diyos, ikaw po Panginoon ang aming pinupuri, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Katulad po ng aking nabanggit, kanina lang ay narito tayo upang tunghayan ang ating pong pag-aaral sa pagpapatuloy po ng ating serye na pinag-aaralan po sa buwan po ng Oktubre. Ano po? No? At ito po ay bumabase po no, sa ayon po sa salita ng Panginoon na ang ating pong theme verse na pinag-aaralan ay nakapaloob po sa aklat po ng Joshua. No, kung saan po si Joshua ay kinakausap niya ang kanyang mga kasama no sa pananampalataya sa ating Panginoon, of course ang mga kapatid, mag-anak no at buong angkan no sa Israel no. Kinakausap niya pa ito no na kasi po sa kanilang pagtawid sa Land of Promise no nagkaroon po ng maraming pangyayari labanan. Ito po yung sinasabi ni Joshua na sabi niya rito no sa basahin po natin, sabi po dito no sa Joshua chapter 24 verse 15 no sinasabi niya puro no kanino kayo sasamba? Sa Diyos ba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia? No, yun po yung sinasabi niya. Pinapipili niya po. Pero ano po sabi ni Joshua doon? Sabi niya, and as for me, sa akin, no, at ang aking sambahayan, ay kayawi lamang maglilingkod. And as for me and my household will serve the Lord. Amen. Ano, yun po yung binanggit, no? Yun po yung ating theme verse na pinag-aaralan. But then again, no, samahan niyo po ako mga kapatid dito po sa verse
no? Doon naman po sa kanyang dating leader, no, na naglipat po sa kanya ng panunungkulan, no, na kung saan po nagsalita rin naman po itong si Moses, no, during the time doon po sa Deuteronomy, mga kapatid, no, yung book of Deuteronomy, bigyan ko lang po kayo ng isang pasada, mga kapatid. Ito pong book of Deuteronomy, ito po yung paghahabilin, no, ni Moses at pagpapaalala ni Moses sa ginawa ng Diyos, ni Yahweh, sa kauna-unahan, no, ng paglalakbay, yung pong mga himala ng Diyos, yung salot, no, na nangyari po sa Egypt, yung paghahabol ng mga Ehipto, pagtawid sa dagat na pula, at kung ano-ano pa, no, yung mga paglalakbay nila sa loob po ng 4 na taon sa ilang. Ano po, kinukwento diyan, no, binabanggit, pinapaalala ni Moses, ano po. Kaya naman, no, dito po sa ating pong babasahin sa aklat po ng Deuteronomy, ito po'y almost similar or similar na po doon po sa binanggit ni Joshua, no, na pinapili niya po yung mga Israelita. And these verses, mga kapatid, ay the same, no, pero ito po si Moses ang nagsasalita. Let's open our Bible in the book of Deuteronomy chapter 13, beginning verse 15 up to 20. Yan. Beginning verse 15 up to 20. Yan. Deuteronomio, kabanatang 30, mga talatang 15 hanggang 20. So ito po ang pagkakabanggit sa banal na kasulatan, sa Tagalog ko po babasahin. Sabi niya dito, binibigyan ko kayo ngayon ng pagpipilian, buhay o kamatayan, kasaganahan o kahirapan. Kapag sinunod nyo ang mga utos na ibinibigay ko sa inyo, mula ngayon, mula kay Yahweh na inyong Diyos, at kung mahal ninyo siya at ginagawa ang kanyang kagustuhan, pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay sa inyo. So, tingnan nyo po, mga kapatid, ito pong word na ito, pagpapasubali po ni Moses, ano po, sabi niya rito, no, binibigyan ko kayo ng pagpipilian, no, makikita nyo po dito, no, yung pong pagkakatulad po nung sinabi po ni Joshua. Okay, tuloy po natin. Pagpapalain kayo, bibigyan niya kayo ng mahabang buhay. Makita nyo po yung word dito, mga kapatid, future tense po ito. Bibigyan niya kayo ng mahabang buhay at gagawing isang malaking bansa. Okay? Ngunit, ito yung pasabali, verse 17, ngunit kapag tumalikod kayo at ayaw nang makinig sa kanya, sa halip ay naglingkod sa ibang mga Diyos, tingnan yung pasabali niya, no? Ngunit kung tumalikod daw po. Verse 18, ngayon, yung word po, no? Binigyan ko lang po ng dito, ngayon pa'y sinasabi ko na sa inyong malilipol kayo. Hindi kayo magtatagal sa lupaing sasakupin ninyo sa ibayo ng Hordan. Saksi ko ang langit at ang lupa, at ngayoy inilahad ko na sa inyo ang buhay o kamatayan, ang pagpapala o sumpa. Mapapansin niyo po, mga kapatid, nung una pa lang sa verse 15, binanggit niya na ito. Inulit niya ulit ngayon. Ano po? Inulit niya para pang ni-remind niya po, no, na binigyan ko kayo ng pagpipilian. Okay? No, kaya sabi niya, piliin ninyo ang buhay para kayo at ang inyong lahi. Tignan niyo po, hindi lang po yung kausap kundi yung mga lahi pa niya, no, ay mabuhay ng matagal. Ayan, grabe, no, mabuhay ng matagal. Ibigin ninyo sa Yahweh, sundin siya at manatiling tapat. No? Manatiling tapat sa kanya upang kayo at ang inyong saling lahi. O, ito yung mga next generation. Okay? Kung tayo ngayon ay Gen X, no? Ano na ba ang ano ngayon? Generation Alpha. O, yung ngayon, yung mga sinilang sa panahon ngayon. Generation Alpha na yan, ano? Meron yung Millennial, o Gen X, yung mga 50 years old, Gen X yan. Okay? O, iba na po yun. Okay, sabi niya dito, ano, ibigin ninyo si Yahweh, sundan siya at manatiling tapat sa kanya. Kayo at ang inyong sariling lahi mabubuhay ng matagal sa lupaing ipinangako niya sa inyong mga ninuno sina Abraham, Isaac at Jacob. Amen.
Praise the Lord. Kung mapapansin nyo mga kapatid, ano po, may binabanggit si Moses dito sa mga leader, sa mga tribes, no, including na po dito si Joshua, si Caleb, no, si Aaron, kinakausap niya po ito dahil po ito yung time na nasa kabila po sila ng ilog Jordan, patawid na po sila niyan. Pero sad to say mga kapatid, hindi na po nakasama si Moses sa pagtawid, ano po, kaya nga po si Moses ay nagbibilin, no, sa susunod na magiging leader na magtatawid, no, walang iba kundi si Joshua. Nagbibilin siya at siyempre sila sabi niya rin po sa mga kapatid niya, sa mga Israelita, no, yung ito pong mga word na ito. Okay, so mga kapatid, ang pinag-uusapan po natin, katulad po lang serye natin po pinag-aaralan, no, sa gabing ito, ang tinitle ko po dito sa ating pag-uusapan ay not other than yung ating pong team word, okay, freedom to choose, no. If you notice the word, nasabi po dito sa umpisa pa lang, binibigyan ko kayo ng pagpipilian. Okay, sabi ni Moses. Okay, so nagbibigay siya ng choices. So, hindi po niya sinabing ito. Hindi po, meron pong pinagpipilian. So, ikaw kapatid, kung matagal ka nang naglilingkod sa Panginoon, matagal ka nang Kristiyano, ikaw ay leaders, pastor ka, or kung ikaw kapatid na nanonood sa gabing ito ay first timer pa lang, kaya kailangan mo ring malaman at maunawaan ang mga bagay na ito upang nang sa ganoon tayo po ay maging tama sa paningin ng ating Panginoon. Lalong-lalo na sa paglilingkod natin sa Kanya sa mga panahong ito, na kung saan ang panahong ito ay nagpapakita na tayo po talaga ay nasa mga huling sandali na ng mundong ito. Wala na po tayo sa huling araw eh. Nasa mga huling sandali na po, napakalapit ng bumalik ang ating Panginoon. Nangyayari na po yung mga sinabi po sa Biblia, no, yung mga palatandaan, sinabi po sa Matthew chapter 24, sinabi po sa Daniel chapter 11, chapter 12, no, na binanggit po yung mga bagay na yan, no, makikita natin dito, maging sinabi po, no, ng ating Panginoong Hesus, ayan na po, pinapakita na po ang mga palatandaan na malapit na pong bumalik ang ating Panginoong Hesus, no. Kaya naman tayo mga kapatid, tayo po ay binibigyan ng Diyos ng pagkakataon ng isang pagpipili. Tandaan nyo po, ang Diyos natin hindi po diktador. Kaya po, you have the freedom to choose. Tonight, we will talk about freedom to choose. So, dito po mga verse na ito, mga kapatid, na pinag-uusapan natin, o binasa natin kanina lang, nakapaloob po doon yung ating pong pag-uusapan. So, freedom to choose. Now, what are the things to choose? Yung mga bagay na pagpipilian o pipiliin natin, dito po sa binanggit ni Moses, no? Yung binanggit po ni Moses, ano ba yung mga bagay na pagpipilian natin? Okay? Gusto ko po sa pagpipili mga kapatid, balansehin po natin, pag-aralan po natin, lawakan po natin ang ating pong pangunawa sa mga bagay na ito, dahil alam ko po na ito po yung magbubukas ng kamalayan sa ating lahat. Okay? Number 1 na binanggit po dito ni Moses, no? Number 1 na choices. So number 1 in this list of choices. Kasi po, things to choose. Ibig sabihin po, more than one. Okay? Number 1, sabi niya dito, 'di ba? Binibigyan ko kayo ng pagpipilian, buhay at kamatayan. Okay, number 1, things to choose. Number 1, life and death. Ang tanong po mga kapatid, ano ba dapat mauna? Buhay o kamatayan? Okay, pinag-usapan po natin yung spiritual, sa spirituality, kasi tayo po ay living in the spirit. Amen po ba? No? Kasi kailangan, we are living in the spirit, we are not living in the flesh. Amen. Amen. Okay, we are living in the spirit. So, pinag-uusapan natin dito yung spirit. Okay, yung spiritual life natin. Ano bang mauna? Yung life or death? Kaya sabi dito, number 1, life and death. Binanggit po dito ni Moses, no, ang pagpipilian, buhay at kamatayan. Okay, ang tanong mga kapatid, ano bang mauna? Kamatayan o buhay? Buhay o kamatayan? Okay? So marami na po tayo narinig ng mga katanungan, mga pilosopong tanong, katulad halimbawa na ano ba nauna, itlog o yung manok? Eto mga kapatid, sasagutin ng Biblia. Ano ang dapat mauna? Sa spiritual life po ng bawat mananampalataya, ang dapat mauna, buhay
o kamatayan, o buhay. Kaya naman dito mga kapatid, dapat po makikita na sa atin ito, lalo na kung ikaw matagal na nananampalataya, matagal ka na naglilingkod sa Panginoon, sinasabi mo, matagal ka ng born again, nako, dapat ito makikita sa atin. Okay? Ngayon, ang tanong, ano ba nauna? Okay, sasagutin po tayo ng banal na kasulatan. At ito po ay sinulat ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo po nagpapatotoo. Talaga pong sinabi niya ito ng tuwiran. At ito po ay nakasulat sa aklat po ng Galatia. No, kabanatang 2 o chapter 2, verse 20 o talatang 20. Sabi niya, hindi na ako ang nabubuhay ngayon. Hindi na ako nabubuhay ngayon. Kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, sabi ni Apostol Pablo, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng buhay. Amen. Praise the Lord. Ngayon, sabi ni Apostol Pablo, hindi na ako nabubuhay. Sa English po niyan, sabi niya, I have no longer lived, but Christ liveth in me. Ano? Sabi niya rito, si Kristo ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay, ayan, sabi niya, habang nabubuhay daw siya, okay, una sinabi niya, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo na. I have no longer lived, no? Sabi niya, binabanggit niya po yan, ano po, no, sa ibang ano po, I've been crucified with Christ, ako'y napako ng kasama ni Kristo, at hindi na ako nabubuhay sa akin kundi si Kristo na. Okay, ngayon, ang tanong, ano ang nauna? Buhay o kamatayan? At bakit nga pala nasabi ni Apostol Pablo ito? Bakit nabanggit ni Apostol Pablo ito? Basahin natin. Yung pong naunang verse, sa Galatians chapter 2 verse 19, sabi niya, ito po yung binabanggit ko kanina, I have been crucified with Christ. Sabi niya, ako'y namatay na sa kautusan sa pamamagitan ng kautusan upang ngayon mabuhay para sa Diyos. Namatay na ako kasama ni Kristo sa krus. I have been crucified with Christ. Ang tanong ulit, anong nauna? Buhay o kamatayan? Church, I want you to understand, sa gabing ito, ang mauuna po ay ang kamatayan. Nang tinanggap natin si Kristo, namatay tayo sa dating tayo. Amen po ba? Ngayon, ang tanong, patay ka na ba sa dati mong pagkatao? Amen? Are you died on your old nature? Or hanggang ngayon ba nandyan pa rin yung si ikaw na masungit, si ikaw na magagalitin, sa ikaw na ang lahat na lang ng negatibo nasa isip mo. Church, katulad ng sinasabi dito, ano ang pagpipilian natin? Pwede bang paghiwalayin yung life and death in spirituality? No. Kailangan mo munang mamatay bago ka mabuhay. Di ba po? O, ito pa, sabi ni Jesus Christ sa Book of Matthew. Ano sabi niya? No? Malibang ang buto ay mahulog at mamatay. Tingnan niyo po, tingnan niyo yung word ni Jesus. Yun daw pong seed. Kinakailangan daw pong mahulog at mamatay. Bago ano? Bago mabuhay at magbunga. Okay? Totoo naman po anything, no? Dito po sa Pangasinan, panahon po ng anihan ngayon, ng palay, ano po, no? Yung palay na yan, hindi yan magiging, yung butil ng palay, hindi po yan magiging puno ulit, kung hindi po yan, kinakailangang, tawag nun, mamatay yung, matanggal sa doon sa pinaka-uhay, no? Maging piraso siya ng palay, no? At may panahon niya kung paano tinatanim, hindi ko alam kasi mga magsasaka lang kakaalam niya. But then again, no, kinakailangan i-separate siya roon sa nagbibigay buhay sa kanya para naman pag itinanim siya, nahulog, sabi nga noon, na tutubo. Ganon din po tayo mga kapatid, spiritually mga kapatid, we should die in ourselves, mamatay tayo sa sarili. Si Pablo mga kapatid, sabi niya, namatay na ako Sabi niya, namatay na ako sa utusan, no? Kaya sabi niya, namatay na akong kasama ni Kristo. No, kaya kung tinanggap mo si Kristo, patay ka na sa sarili mo, hindi na ikaw yan. Wala na yung dating si ikaw. Diba? If anyone is in Christ,
He is a new creation. Binago ka na ng Panginoon. Ayun yung sinasabing bagong buhay o yung buhay. So, pwede ba natin paghiwalayin? Okay, you have the freedom to choose. Kung gusto mo sa life lang, kung gusto mo sa death lang. Okay? Kung gusto mo sa life lang, ayaw mo nga death, hindi umamatay yung dating pagkatao mo. Kaya pala, until now, nandyan pa rin yung pag-uugali mo. Until now, nandyan pa rin yung konting kanti lang sa'yo. Nagtatampo ka na. Hindi ka lang napansin ni pastor. Hindi ka lang na-shake hands ni sister, ni brother. No? Sama ng loob mo. Diba? Yan, ganyan kasi minsan nangyayari yan no? Alam mo, dapat mabago tayo dito. We should die first. Okay? So, but you have the freedom to choose. Pwede ka mamili. Sabi nga ni Moses, mamili kayo. Buhay o kamatayan. Ang tanong ko lang po, pwede ba natin paghiwalayin sa spirit? Hindi po. Ako po, sa akin po, revelation ng Panginoon, hindi pwede. Kasi kailangan mo munang mamatay. You should die in yourself. Kailangan mo mamatay sa sarili mo bago magkaroon ng buhay. Hindi pwedeng nabuhay ka na lang kay Kristo, hindi ka naman namatay sa pagkatao mo. Amen ba? O, tingnan mo mga kapatid, kung ikaw ngayon nabubuhay ka pa, I'm talking about you, sa ating lahat. Okay? Kung ikaw ngayon nakikita mo sarili mo, nabubuhay ka pa sa dating, yung old nature mo nandiyan pa rin. Nandiyan pa rin yung, ikaw mismo na alam mo yung sarili mo, ako ako yung dating ito Ito dati ko nang ginagawa ito no? Parang, alam mo ba, yung, ikaw mismo alam mo yan. No? Wala naman ibang nakakakilala sa sarili mo. Except God, of course. Alam ng Panginoon kung sino tayo, mula bilang ng buhok natin hanggang sa buong pagkatao natin. Even inside our heart, sabi nga ng Jeremiah, di ba? God searches the heart, alam ng Panginoon. Okay? Alam, nababasa ng Panginoon ang iniisip natin. Ngayon, ang tanong, ano nga ba ang pwedeng sapitin ng mga taong, lalong-lalo na yung mga mananampalataya, no? Mga kakilala na kay Kristo. Ano pa pwede sabihin ng tao na, namumuhay pa? Yung buhay pa siya. Hindi pa siya namamatay. Okay? Yung sabi po ng Revelation chapter 21 verse 8. Revelation chapter 21 verse 8, sabi ganun, subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag. Ito, maraming duwag magbago. Ng mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasumbrang suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam at mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at ng lahat ng sinungaling. Okay? Lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na supre, at ito ang pangalawang kamatayan. So ito pa yung kasasapitan. Alam nyo kapatid, gusto kong maunawaan mo, no? Mahirap kaya mapaso, masakit, no? Kaya kung ikaw nabubuhay ka pa sa old nature mo, isipin mo na lang masakit, mahapdi mapaso. Ito sabi po ng Bible, no? Ang kasasapitan daw ay saan? Saan? Nagliliyab na asupre. Grabe, nagliliyab na asupre. Saan ka nakakita na nagliliyab na asupre? Doon sa bulkan meron. Di ba pa? No, kaya mga kapatid, unang-una, binigyan tayo ng you have the freedom to choose. Lagi kong uulitin ito. May karapatan kang mamili, may kalayaan kang mamili. Anong gusto mo? Hindi, gusto ko lang buhay lang. Okay, sige, fine. Yan ang gusto mo Okay? Pero ito po maliwanag na sinasabi ng Biblia. Hindi natin pwedeng paghiwalayin, lalong-lalo sa Kristiyanong pamumuhay natin, na kinakailangan everyday we should die in ourselves, at tayo po ay binuhay na ng Panginoon, no, sa bagong pamumuhay. No, wala na yan dati, kaya dapat hindi mo na nililingon yan, hindi na nangyari sa buhay mo yan. Amen po ba? Mga kapatid, tandaan nyo po ito. Mamili ka. Life and death. For me, katulad nga ni Joshua, sabi niya ganun, no? And as for me and my household will serve the Lord. We have the freedom to choose. Ako, meron akong pamimili. So may napili na ako. Ang napili ko ay pareho. Wala po akong aalisin. Okay? Secondly, pangalawa po na things to choose, prosperity and suffering. Sabi niya rito, no, kasaganahan at sumpa o kahirapan. Now, anong pipiliin mo? Kahirapan o kasaganahan? You have the freedom to choose. Ulitin ko po. Anong pipiliin mo? Kahirapan
o kasaganahan. Okay? Gusto ko lang pong unawain ninyo isang illustration, mga kapatid. Kung nakakita ka ng batang naglalakad, kung nakakita ka ng batang sanggol, nakakita ka ng batang nag-uumpisa pa lang kausapin ng nanay, ng tatay, na hindi pa masyadong nakakakita, ano po ang makikita ninyong logic sa pagkakataong yun? Kung nakakita ka ng batang isinisilang, kung nakakita ka ng batang tinuturuang maglakad, tinuturuang magsalita, tinuturuang mag-aral, tinuturuang magbilang, mag-close open, ano pong logic ang nakikita ninyo, mga kapatid? Ano pong logic ang nakikita ninyo? Ha? Alam nyo kung ano? Lahat po tayo nagsisimula sa mahirap na sandali. Di ba po? Lahat naman Lahat naman may kahirapan. Ano? Di ba? Yung sabi nga, yung first step sa bata, yung unang-unang hakbang, yun daw yung pinakamahirap. Even tayo po, kung hindi tayo hahakbang, sabi yung unang hakbang lang, isang hakbang lang. Pag nagawa mo, magtutuloy-tuloy na yan. Amen? Kasi yun yung pinakamahirap yung pagdidesisyon. Kaya ngayon, kapatid, magdesisyon ka. You have the freedom to choose. Let's read Matthew chapter 8, beginning 34 to 38. Okay? Si Jesus po nagsasalita. Tignan nyo po. Kaya sabi ko sa inyo, anong pipiliin mo? Prosperity or suffering? Sabi ni Jesus, sabi dito, pinalapit ni Jesus sa mga tao at ang kanyang mga alagad. At sinabi sa kanila, ang sino nagnanais sumunod sa akin ay kailangang itakwil niya ang kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. At ang sino nagnanais na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawawalan ng buhay, alang-alang sa akin at sa magandang balita, ay nagkakamit nito. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makantan man niya buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ano ba ang maibabayad ng isang tao para mabawi niya ang kanyang buhay? 38. Kapag ikinahiyan niyo ako at ang mga salita sa harap ng mga taksil at makasalanang mga tao sa panahong ito, ikakahiya rin kayo ng anak ng tao sa pagparito niya na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama at kasama ang mga banal na anghel. Mapapansin niyo po, if you want to follow Jesus, sabi niya ganun, if you want to follow me, deny himself and take up his cross. Ulitin ko po. Number 2, second choice, prosperity or suffering. Pero tingnan nyo po yung bili ni Jesus. Bago mo maranasan yung mga bagay na ipinangako ng Panginoon, kung gusto mo sumunod sa akin, sabi niya rito, take up your cross and follow me. Pero bago yun, ano yun? Deny yourself. Kalimutan mo muna yung sarili mo. Kaya nga alam nyo, mga kapatid, yung relevancy ko pa nung una, yung life and death. Ano po, pag hindi ka namatay sa sarili mo, pag hindi ka namatay sa dating pagkatao mo, hindi mo kayang kalimutan yung sarili mo. Amen po ba? Amen po ba? Hindi mo kayang kalimutan yung sarili mo kapag hindi ka namatay sa dating pagkatao mo. So sabi ni Jesus dito, deny yourself. Kahit anong karera meron ka pa sa panahon ngayon, kahit na sabihin mong mayamang tao ka, engineer ka, doktor ka, nurse ka, kahit na abogado ka pa, kung gusto mong sumunod sa ating Panginoong Yesus, alisin mo yung pagiging tawag ng title holder mo. Hindi kailangan ng Panginoon yan. Amen? So ano ibig sabihin? Kinakailangan dumaan ka muna sa paghihirap Yung mga Israelita, mga kapatid, tumawid sila sa wilderness in 40 years bago nila naranasan yung pong land of promise. Naanlaman po ng land of promise na yun. Anong sabi doon? Land of the milk and honey. Sabi nga ni Joshua tsaka ni Caleb, di ba? Ang lalaki ng mga ubas Ganun ang laman. Pero bago nila naranasan yun, mga kapatid, yung pong 40 years na paglalakbay nila, hirap at ginawa, lamig at init ang kanilang dinanas sa gitna ng disyerto. No? Ako po, hindi ko pa naranasan maglakad sa gitna ng disyerto, pero naranasan ko na po maglakad sa gitna ng buhanginan. No, diyan po sa may Porac, Pampanga. Napakainit. Yung pa kaya 40 years kayo naglalakad doon,
bago nila narating, mga kapatid, yung land of promise, there's a lot of sufferings na pinagdaanan nila. Kaya wag tayong magtaka, mga kapatid, kung tayo po'y dumadanas ng kahirapan. Bakit? It was then predicted by Jesus in John chapter 16 verse 33, "In this world, you may experience tribulation, but in a good cheers, I have overcome the world." Sabi ni Jesus. So, predicted na po na may kahirapan. So, ano tanong? Anong pipiliin mo? Suffering or prosperity? Okay? Sabi niya doon, anong makakamit ng tao? Anong mga mangyayari sa tao kung makamit man niya ang kamunduhan ng buong mundo o mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa? Amen po ba? No? Kaya alam niyo, mga kapatid, mas masarap nang naghihirap ka dahil kay Kristo. After this suffering, mga kapatid, lahat ng paghihirap mo, pag dumating si Jesus, papalitan yan ng prosperidad. Wala nang pelis. Prosperidad na. Hanggang prosperity ka na. Alin ang prosperity doon? Ang sabi ng Bible, pag nakapasok ka na sa langit, anong meron doon? Wala nang sakit. Sabi po ng Revelation chapter 22, no, wala nang sakit, wala nang sakit, puro kasiyahan na lang, puro pag-aawitan na lang, no? Tapos sabi pa doon, yung daw mga hayop, no, hindi na sila wild, no? Yung ahas, tinatapakan mo lang. Grabe, mga kapatid. Yun yung sinasabing prosperity. Kasi kapag ang sinabi ang prosperity dito sa mundong ito, kakaiba eh. Ang prosperity sa mundo talks about money. Amen? Kasama po yung money. Famosity, yung pamusidad, yung pagiging sikat. Yun yung prosperity. May sasakyan ka, may bahay ka. No. No? Sabi nga, hindi natin kailangan, sabi ni Jesus, hindi nyo kailangan mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Ang kailangan nating ipunin ay ang kayamanan sa langit. Amen? Sipin mo, naghirap si Jesus para pagtayo ka ng mansion, no? Ipagtayo ka ng natitirahan mo doon. Sabi niya nga John chapter 14, verse 2, 'di ba? Sabi niya, "In my Father's house, there are so many mansion. In there I will prepare it one for you." Grabe, pinaghanda ka ng Panginoon. Paghahanda ka niya, pinaghanda ka na ng Diyos ng mansion sa langit. Tapos dito gusto mo prosperity dito pa lang sa lupa, no? Dapat maging prosperous dito yung spiritual life natin. Amen po ba? Magkaroon tayo ng kasaganan sa spiritual life natin, no? Kaya sabi ni Jesus doon, tingnan niyo po, no, if you want to follow me, deny yourself and take up your cross. So kailangan mong magpasan ng cross. For my yoke, sabi niya ganoon, no, is not heavy. Si Pablo po nagsalita sa 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Sabi niya rito, "Bahagya at panandali ang kapigatiang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad." At tingnan niyo po, no, yung paghihirap ni Apostol Pablo at saka yung mga kasama niya, sina Silas, sila Bernabe, sila Timoteo. Binabanggit niya dito, sabi niya ganoon, "Bahagya at panandali ang kapigatiang dinaranas namin ngayon." Bahagya at panandali ang kapigatian sa amin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan. Magbubunga. Kasi may expectation niya, present tense, magbubunga. Yung nangyayari ngayon, kahirapan nila, magbubunga ito. Ay kapatid, mga kapatid, kung ikaw ay naghihirap ngayon dahil kay Kristo, magbubunga yan in the near future. Merong fruit. No? Ano sabi po ng 2 Corinthians 15:58? No? Your work will not in vain. Hindi na mawawala ng halaga, ng saysay lahat ng ginagawa natin sa ating Panginoon. Kaya kahit na may kahirapan, may suffering sa pagtatrabaho mo, sa paglilingkod mo sa Panginoon, praise the Lord. Mapuri ka pa rin sa Panginoon, mga kapatid. Tignan niyo po, sabi po ni Apostol Pedro, sa 1 Peter chapter 4, verse 1, sabi niya, dahil si Kristo, ito nakakahiya ito, mga kapatid, tignan niyo po to, nakakahiya naman kay Jesus. Dahil si Kristo ay nagtiis ng hirap sa buhay na ito, kayo man ay dapat maging handang magtiis, sapagkat ang nagtitiis sa hirap ng buhay na ito ay tumatalikod sa kasalanan. Tignan mo, tapos ikaw iisipin mo, gusto mo prosperity, gusto mo saganahan, pero yung Diyos, yung anak ng Diyos na inialay sa krus ng Kalbaryo na nagpakahirap, no? Siya yung dahilan kung bakit nagkaroon ng kaligtasan, bakit nabuksan ang langit, yung reconciliation natin sa ating Diyos. Tapos tignan nyo, siya yung nagtiis, tapos ikaw gusto mo, ayahay ka lang. Amen po ba? Yun ang nakikita nyo pa, mga kapatid, yung logic nito. Pwede ba natin paghiwalayin yung prosperity and suffering? Hindi po. Wala pong mga tawag nun, successful na businessman, successful na tao,
sa mundong ito na hindi po dumanas ng kahirapan. Amen? Even ito pong social media na ginagamit natin, yung may-ari ng Facebook, no? Yung may-ari ng kung ano-ano pang mga platform, naghirap muna sila eh. Di ba? Bago nila naranasan, nagkaroon muna ng rejection. Ano? Bago muna nila naranasan ngayon yung prosperity ng buhay na in our spirit, mga kapatid, dito sa mundo, nakalaan na tayo na magkaroon ng kahirapan. But, remember the word of God, mga kapatid, na ang paghihirap mo dito sa lupa ay susuklian ng Diyos pagdating mo sa langit. Nga lang, ang sabi ni Moses kanina ron, kung, naalala nyo po, babalikan ko po yung sinabi niya, kung susundin nyo si Yahweh at paglilingkuran siya. Yung po yung pinakamatinding pasubali. Amen? So mga kapatid, nais ko pong ipaalala sa inyo mga bagay na ito. May karapatan kang mamili. May karapatan kang mamili. Kung ikaw ay bago pa lang na nakatunghay sa gawain ito, may karapatan kang mamili. Una, kailangan ba buhay lang? Bubuhay ka lang? No. Sabi nga life and death. So, kailangan mamatay ka muna. Una ka munang mamatay sa iyong pagkatao bago ka buhayin ng ating Panginoon sa bago mong pagkatao. Pangalawa, yung pong prosperity and suffering. So, mauuna muna yung suffering bago magkaroon ng prosperidad. At ito pong realization, mga kapatid. Ito ang realization. Sabi po ng 1 Peter chapter 4 verse 17 and 18, realization na po tayo mga kapatid. Sabi ganoon, dumating na ang panahon ng paghuhukom at ito'y magsisimula sa bayan ng Diyos. At kung sa atin ito magsisimula, ano kaya ang magiging wakas ng mga hindi sumusunod sa magandang balita ng Diyos tulad ng sinasabi ng kasulatan? Kung ang taong matuwid ay napakahirap maligtas, ang di kumikilala sa Diyos, paano pa maliligtas? Kung ang taong matuwid ay napakahirap maligtas, paano pa ang mga taong di kumikilala sa Diyos? Ang realization dito mga kapatid, ikaw na nakakilala sa Panginoon, ikaw na nakakilala sa Diyos sa mga sandaling ito. Sabi nga dito, napakahirap maligtas. So ano dapat mong gawin? Ano ang dapat mong gawin para masecure mo, masigurado mo na ikaw ay mapapasama doon sa sinasabing mga taong makaliligtas? Ulitin ko po, bago po ako magtapos. May kalayaan kang mamili. You have the freedom to choose. Na sinabi ni Moses doon, sundin nyo ang Diyos nating si Yahweh. Maging tapat kayo kay Yahweh nating Diyos. Tayo po at manalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, maraming salamat sa iyong salita sa gabing ito. Pinagpala mo na kami, Panginoon, ng iyong mensahe. Dalangin ko nga po, Panginoon o Diyos, sa bawat isa, lalong-lalo na sa mga first-timer na nakatunghay dito, Panginoon. Lord, I declare, O God, na isuko nila, Panginoon, ang kanilang buhay sa iyo. Father, I pray, O God, Lord, that their soul, O God, ay makasama sa ubasan mo, Panginoon. Salamat po Diyos, pagpalain mo Panginoon ang bawat isa sa gabing ito. Ikaw ang patuloy na maitaas at patuloy kanyang Lord na purihin ang bawat isa at pasalamatan. Thank you Father God, in Jesus' name. Amen and amen. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong pakikinig at pagtunghay sa ating pong gawain sa gabing ito. Ang serie po natin na Freedom to Choose. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Believed Up Alaminos, Pangasinan, na bumabati po sa inyo na magandang araw, magandang gabi, at tayo po'y pinagpala ng lahat sa gawain ng ating Panginoon. God bless us all. Maraming salamat po. Ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang
kay